What's up mga suki? What's up mga suki? What's up mga suki? Dito na naman ako, nagbabalik. Guys, mga suki, andito naman tayo, nagbabalik. So, meron pala tuturo sa inyo na tanghalian na merienda, yan. So, ang tuturo sa inyo pala yung kamuting kahoy na may saging, yan. So, papakita ko sa inyo yung ating gagamitin sa pagluluto. So, ito na yung mga hiniwa nating saging sa kamuting kahoy. Yan. So, ito yung saging, yan. Kasi ito yung kamuting kahoy. So, pag ito yung itsura niya pagka hindi pa siya nababalatan, yan. So, kailangan natin balatan yan. Kasi ito yung mga pinagbalatan ng ating saging. So, meron tayong gata, yan. Yung gata, binili ko sa munting nating talipapa. So, ako na magpipiga niyan. Yan. Pag piniga na natin, so lalagyan natin yung pangalawang gata. Yung huling gata, yung pinakaunang gata, yun ang gagamitin natin na pinakahuling proseso ng ating pagluluto ng gata. Yan. So, nalagyan ko na siya ng mainit. Ipigaan na natin yan para malagyan na natin dito. Yan. Ilagay natin yung pangalawang gata. So, yung pangalawang process, papakita ko sa inyo. Kaya tutok lang kayo. Ako'y magbabalik. Yahoo! A few moments later. So guys, ito pala yung pangalawang process natin ng pagluluto ng ginataang kamote na may saging. So ito yung pangalawang gata na ginawa natin. So yung unang gata, tinabi natin. So lalagyan natin dito ngayon sa ating lulutuing gata. So lain natin ngayon. Awag natin! So yung unang gata, nalagay na natin sa ating lulutuing gata na may saging. So sisindihan natin ngayon guys ang ating kalan para makapag-prepare na tayo ng pagluluto. So wait lang. Wow! So, hintayin natin siyang kumulo para malagay na natin yung pangalawang process na nalagyan natin. So, lang natin muna siya. Patayin muna natin sa unang pangalawang gata nilagay natin. Yung pinakapuro, yun ang pinakahuli natin lalagay. So, tatakpan muna natin guys siya para ma-absorb yung init niya. So, yung pinakahuling process natin, makikita nyo kung ano itsura ng pagpulo niya siguro yan, papakita ko sa inyo. Para malagay natin yung unang gata na piniga natin kanina. So, guys, babalik ako. Tutok lang kayo para sa huling process natin na pagluluto ng gatang saging na may kamuting kahoy. So, ako ulit ay magbabalik. Yahoo! Ito yung process natin paglalagay ng gata na unang gata. Yan. So, kumulo na siya. So, kailangan natin siyang haluin. Yan. Yun ang pinakauling process natin ng ating pagluto ng saging na may kamuting kahoy. Yan, napaisip tuloy ako. So syempre, pinakita nyo talagang pinakahuling process talaga na lapangan na. So yum yum yum. Papakita ko pala sa inyo para makita natin itsura ng ating niluto. Kaya ako'y nagugutom na. Gutom na ba kayo? So ako'y babalik ulit sa ating lapangang process. Kaya balik. Yahoo! Ito pala yung huli natin process na pagluluto ng kamuting kahoy na may saging. So ano pang initin natin? Let's go! So ito guys yung naluto natin ngayon na kamuting kahoy na may saging. Yan.
Uy. Medyo mainit. Yo kuya. Mag-pray muna bago kumain. Yan. So guys, marami pa tayong lulutuin na merienda o kaya mga lutong bahay sa bahay namin na gagawin sa inyo. So maraming salamat pala sa mga sumusuporta sa aking vlog. Kahit pa paano, meron akong naibabagi sa inyo na konting kaalaman sa pagluluto. So maraming salamat po sa inyo. Huwag pong kalimutan natin mag-share, like, and subscribe. Pati po sa aking page. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. God bless po.